Mga katropa, tikman natin yung betuti na niluto natin. Ayan. So ayan, mapagpalang umaga sa inyong lahat. Magluluto tayo ng betuti. Ayan. Yan ang palakang bukid. Siyempre meron tayong patatas, carrots, sibuyas, celery at paminta. At gagamit na rin tayo ng asin at cooking oil. So ayan mga katropa, ready na ang ating pangsahog, no? Ayan, chop ko ng pino yung bawang, sibuyas, patatas, carrots, celery, at saka yung maliliit na palaka. Ayan, chinap-chop natin. Yan ang pang palaman natin sa tiyan nila mamaya. So ayan, magigisa na tayo mga katropa. Ayan mga katropa, magigisa na tayo. Ating bawang, sibuyas, carrots, patatas, celery, lagyan na natin itong ano, palaka, hiniling na palaka. Lagyan natin ang teriyaki sauce, konti lang.
asin. Yan. Okay na ito mga katropa. Set na natin ito. Okay. So ngayon ilalagay natin sa loob ng tiyan itong ating mga ingredients. Yan, ganito ang itsura niya. Yan. Ganito ang itsura ng ating palaka. Yan. Alright. So, ayan. Ngayon ay ating pipirituin. Tap-fried na natin ito mga tropa. Okay na. So, ayan. Mainit na ating mantika. Tap-fried na natin ang ating betuting palaka. Ayan. Ilagay natin yung sa kabila side. Ayan. Okay. Okay, so ito na to. Alright. Alright, luto na mga katropa ang ating betoting palakang bukid. Alright. So yung mga katropa, tikman natin yung betuti na niluto natin. Ayan. Palakang bukid. Yan o. Tikman natin mga katropa. Yan o. Yan o. Sarap yan mga katropa. Lagyan natin ng ano, sausawan, sibuyas at suka at sili. Yan o. The best talaga. Sarap.
Hmm? Gusto mo rin ng betute? Hmm? Hmm. Hmm. Ah, yes, dyan. Hmm. Nasarapan din si Muning ni. Pordapya. Hmm. Ang sarap.